to my channel guys. Welcome to my vlog. Ayan, ngayong umaga ipupunta natin yung kasama ko nagluluto ng aming pananghalian na ulam. Magluluto siya ng manok. Manok na nilagang manok. Ang tawag ba doon? Nilagang manok. Wala tayong upo guys. Kaya ginagawa ni TD, nagluluto siya ng nilagang manok. Ayun, tawag ba doon? Parang nilagang, para bang ano, tinola. Ayan. Ganyan ang isasaw niya guys, oh. Opo. Kasi walang mabiling gulay na panlahok sa manok. Kaya natagpo natin gulay ay opo lang. Kaya ganyan ang ating sasahog. Ayan. Itong kanyang kaserola guys, yung andaki, oh. Yun, oh. Yung mga pansahog niya, oh. Luya, sibuyas, sili at ito yung bawang, oh. Ayun. Ating luluto yung manok guys, oh. Pang ulam guys sa tanghalian niya ng ating menu. Nilagang manok na may upo. Ayan. Ayan guys. Ang ating kusinero ngayon ay si TD Boy. Ayan, oh. Magigisa na siya ng bawang. Ginisang bawang. Ito ang kanyang mga ricado guys. Ayan. Ginislice na sibuyas, bawang, tapos may sili. Ayan. Ito yung pansahog na upo. Ayan guys, oh, ginigisa na ni Teddy ang kanyang ano, sibuyas, bawang, luya at mayroong siling ilang piraso guys. Ayan. Masarap guys yung humigop ng sabaw ngayon guys kasi malamig dito sa Saudi. Kaya ang luto ni Teddy ay may sabaw. Pag nagluluto si Teddy guys, nagsaing naman tayo ng pananghalian na kanin. Ayan, oh. Wala kasing kuryente dito guys kasi kaya dito kami nagsasaraw ng sinaing ito kasi rice cooker to. Walang power kaya dito tayo nagluluto ng sinaing sa ating ano lutuan na ano gasol. Ayan, gasol ang ating gamit. Ayan, oh. May mga gasol kaming ginagamit dito guys. Kaya halo na nga pala ni Teddy yung manok guys, oh. 2 kilong manok yan guys. Bali, ayan, nasa 3 kilo yata yan. Pati yung nasa styrofoam at saka isang buong manok. O 2 kilo siguro. Manok na nidlaga na may halong opo ang ating menu ngayong araw ng Huwebes. Huwebes po ngayon mga kaibigan. Kayo. Nakagay na po ang gulay na upo. Yan po ang ating upo. Masarap po yan kasi may sabaw. Nilagang manok with upo. Tutubig naman lang kasi ano, may upo tayo. Malaki po ang hiwa ng ating manok kasi para hindi na mahirapan kumuha ng ulam. Malaki agad. Mahal talaga yung tubig na dala. Ayun guys, ang ating nilagang manok. Pakukuluin pa po natin yan guys para okay yan. Titimplahan na lang ng ricado. Ng may magic sarap ka. May magic sarap ako dun. Lagyan natin magic sarap.
Ay, bitsin mo yata dyan, Marlo. Bukas yan. Eh, dito talaga kayo kasi. Ayan. Yan, takpan na uli ni Teddy yan. Para kumulo. Alright. So, ang kanyang manok na niluluto. Takpan uli natin guys. Sarap yan. Yung tinolang manok. Ulam sa pananghalian. Ayan oh. Ang dami po niyan guys. 2 kilot kalahati yata yung ating tinola na manok. Ayan. Ang dami po niyan guys. Manyaman eh. Ayan, manyaman yan. Sa ditang Kapampangan, manyaman. Ayan, masarap po ang pagkaluto ni Teddy. Ayan po si Teddy po ang nagluto niyan. Ayan po yung ating kusinero guys oh. Ayan oh. Ayan. Paano lang yan guys? Yan ang ating, Yan lutong tsamba. yan ang nagluto ng ating tinola. Yan ang tinatawag na pancham. Pancham daw ang luto. Ayan, pero masarap yan guys. Maalala Pancham saan ba? natin yan pagka kumain na tayo ng tanghalian guys.